So ayun mga kasama, mga kawalay, yun na yung unang charity rides natin sa taong ito. Okay. At naway magandang umaga sa inyong lahat at mapagpalang linggo araw sa inyo. O yung pupuntahan natin ngayon mga kawalay ay sa ano po yan, bayan ng Asinggan. So ito po yan, medyo sabihin natin yung biyahe natin ay nasa ano siguro yan, kalahating oras. Highway na lang dito mga kawalay para medyo mas ano na yung ano, mas tuwid lang yung biyahe natin. Lagi ding ugali sinasabi ko sa inyo lagi kapag tayo nagra-rides laging safe dapat ay isipin natin bago tayo alis ano muna humingi muna ng guide sa ating kung may kapag kahit matay-matay lang na para ano yan, maging safe tayo sa kalsada. Mahirap daw na maaga-aga dun sa event para siyempre mga kalay yung ano kasi po natin yan dyan, yung paparadahan natin. Okay, tayo nagparada ano tayo dyan, mahinam na muna tayo dun, nakapagparada tayo ng maigi dahil ayun nga sa Google Maps ay mahirap yung paradahan doon. Kaya kinakailangan natin medyo aga-agahan yung rides na natin. Napasin natin yung mga ibang kasama natin na yan, gamis yung pinalo natin. Mga talagang matatagal ng nag-charity rides. Naging ano yan, aktibo pagtulong sa ating kapatid. Ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kawalay. So ito ay ano naman hanggang ano po tayo dyan, ang daanan po kasi nun mga kawalay pag dito ka galing sa Urdaneta papuntang Asinggan. Okay. Pag galing ka ng Binalunan tapos Urdaneta dadaan, pwede rin naman po yan. Pero pag ano yan, pag Binalunan o Asinggan lang, medyo mas malayo kasi yung mga kawalay para sa akin. Kinakailangan ko pang ano yan, kinakailangan ko pang umikot. Pero pag dito, diretso lang, pangalawang stoplight ng Urdaneta, pwede rin naman. Mas maganda kasi yung daanan, yung pangalawang stoplight para tumpok na natin yung bayan mismo ng Asinggan mga kawalay. Pero kung dito sa pangalawang stoplight ka kaliwa, medyo malayo-layo pa yung ano nun, ayan mga kawalay, nandito na tayo sa Urdaneta. Mga ano lang siguro yan, tatanaw na rin natin yung traffic light doon, medyo blink na konti. Ano lang siya mga kawalay, patay sindi na kulay pula.
Yan mga kawalay. O pag patay sindi rin na kulay pula yung ating ilaw mga kawalay, ay ito po yung gagawin natin mamaya. Ihinto muna tayo at saka tayo magpapatuloy kung o di kayo saka tayo lang tatawid kung iligtas gawin. So ganyan po yan. Pinakatama. Talaga yan sa akin. Kaya nauuna na lang. Walang pangit naman ng amoy nun. Amoy kalawang. Hindi mo intindihan. Lipat tayo ng lane mga kawalay dahil tricycle. Okay. Bitaw muna sa gas para ano, okay, downshift. Yan. Timing lang mga kawalay, timing lang yun. Ano, hindi mo na kinakailangan umapak ng preno. Kung ano lang natin ang ginagawa, engine brake. Yan. May engine braking daw. O hindi ko rin pa masyadong kabisado yung pupuntahan natin mga kawalay, no? So gagawin natin mamaya ay magano lang. O hindi pala kulay ano yan mga kawalay, kulay pula. Kala ko kulay pula sa malayo. Kulay dilaw pala yan. Pag kulay dilaw, ano ang gagawin? Slow down, proceed with caution. Yan. Halos nagpapasi lang din ng ano yan mga kawalay, yung kulay green na patay sindi. Slow down ka din. Tapos para kung sakasakaling may magpagbibigyan ka dyan, eh makakahinto ka agad para makapagbigyan mo yung tumatawid. Yan po yan. Ganito din po yan, mapag kulay ano, silip din sa kabila. Basta mga intersection mga kawalay, tumatawid po kayo sa mga intersection na yan. Ang unang-unan yung titignan ay yung manggagaling lagi sa kaliwa. Para safe kayo lagi. Yan. Lipat na tayo ng lane mga kawalay. So nandito na tayo sa inner lane. Dahil pagdating doon sa may traffic light ay tayo naman ay kakaliwa. Hindi tayo mga liwa. Kakaliwa po. Iba iniisip nyo. O mahal na mahal ko po yung ano ko yan, business ko, mahal na mahal ko po yan. O, kaliwa lang tayo rito. Ayan. Sa mainam na nagbibigay mga kawalay, okay, na tayo yung pinagbibigyan. Ito mga kawalay, diretsong ano na lang po to, diretsong Asinggan. Yan. Maganda kung barangay Bayawas. Yan, Bayawas. So yung mga kawalay, may ibon. Yung pansin yung mga ibon, ang dami na si Lipanan. Pa lang natin mga kawalay ay 60 lang dahil yan lang yung halos pinaka top speed natin. Huwag muna tayong pipiga-piga ng protest dahil alam naman natin masyado ng ano yung ayan, mahal na yung gas. Tingin pa rin sa mga side mirror mga kawalay, baka naman ano yan, uy, may doggy tumawid yan. May dapat nakikita nyo agad yung mga tumatawid-tawid na yan dyan mga kawalay na aso. Baka yan yung ano,
alisto lagi tayo sa pag-drive. Dapat na ano natin, nahuhulaan agad natin kung ano yung gagawin ng mga iba nating mga kasamahan na motorista. Huwag na yung antayin sumablay pa, diba? Mas mainam yung positive lagi. Isipin mo na dapat lagi kang siguristang mag-isip. Ika nga, siguristang pag-isip ka. Kailangan. Pag mag-overtake din mga kawalay, no? Laging paalala sa inyo na dapat mayroon tayong sapat na distansya sa ating kasalubong. Lalong-lalo na kung yung ano yan, broken white lines. Ayan, pag broken white lines, pwede kang lumipat ng linya kung ikaw ay nag-overtake. At hindi lang po ginagawa doon mga kawalay ay yung lane straddling, pati kay pinapagitnan mo na talaga yung ano, yung point, yung ganyan mga kawalay, yung ganyan, oh. Bawal na bawal po yan, lalong lalo sa mga light vehicle. Na dapat pag mag-overtake kayo mga kawalay, siguraduhin yung kaya ng engine nung ano, yung makina nyo, yung ano yan, overtake nyo agad para makalusot kayo agad yan. Hindi pwede yung ano, yung mabagal yung pag-overtake na halos sinasabayan mo na, nangangarera ka na. Dapat pag mag-overtake tayo, yung mabilisan lang hanggat kaya. Baling humugong konti yung makina, di saka mo lang sa ano yun, basta nakalusot ka agad. Dahil napakadelikado po talaga yan. Yan mga kawalay. Pag gano'n natin, aso lumabas. Medyo ano yan. Busina natin, makuha sa busina. Pero yan, nag-engine brake naman agad ako dyan. Hawak ng manibela lagi. Hawak ng manibela agad. Parang wala pa akong nakikitang mga riders dito mga kawalay. So baka tayo isa sa mga maaga ding makarating doon sa event na yan. Okay. Siyempre maganda kasi kung ano yung mga ano yan dyan sa event na yan. Maganda kung nauuna ka lagi yan. Medyo ikaw yung halos andun yung ano, na nakikita mo kung ano yung mga nangyayari, kung sino yung mga dumadating, kung sino yung mga hindi. Basta mag-signal, mga kawalay, mag-overtake, huwag niyong kalimutan mag-signal light, okay? Dahil pag hindi ka nag-signal light mga kawalay, maaaring mapansin ka ng isang reporter. At pagdating lang naman sa bayarin sa LTO yan, ay nasa 1,000 lang. Inappropriate yung ano yan, pagbibigay ng signal light 1K, 1,000 lang po yan mga kawalay, babayaran ko sa kasakaling LTO yung maka huli sa inyo. Pero kung mga LGU lang naman siguro mga kawalay, mas mura-mura lang yan, mura-mura lang. Gagawin din natin mamaya mga kawalay ay magano tayo, try natin kung pwede pa tayo makapag-connect ng alright. Nararamdaman ko na mga kawalay, medyo malapit-lapit na tayo sa bayan ng Asinggan.
pagkatapos natin dito, baka try natin mag-ikot pa uli para may dagdag uli tayong mga video. Ayun mga kapatid nating mga guardians, mga kawalay, magandang araw po sa inyo mga kaps. Ako'y humihingi ng dispensa sa araw na ito dahil hindi po ako makakasali sa inyong charity rides dyan sa Cavite. Masyado na kasing malayo mga kaps. Nasa region 1 po ako, kaya minsan dito na lang tayo magpo-focus din. At kung may konti naman na ipapadala sa GCash, yun na lang po muna. Pero darating din po yung mga araw mga kaps, kita-kita po tayo dyan sa meet and greet natin dyan. Lagi, every Sunday lang naman ata yan. Yan mga kaps, pasensya na po. Okay. Pero eto nga, yung rides ko naman ngayon ay charity rides dito mga kinakailangan natin yan, para makabawi din kahit wala po sa inyo, wala po, hindi nyo ako kasama. Mga kawalay, konting days na lang, makakarating din tayo sa bayan ng Asinggan. Medyo mahangin-hangin mga kawalay. Mahangin-hangin yung malagit yung hangin. Konting-konti na lang dahil nalampasan ko na yung dating checkpoint ng mga nag-checkpoint mga pulis.
mga kaolay. Okay, ano natin to. Dami meron na rin ano doon. Tingnan natin mga kaolay kung ito yun. Parang ito kasi yung lumabas sa aking Google Maps. BBM Lenny. Diretso lang daw ato ito mga kaolay. Kung hindi, di naligaw tayo. Palayan na rin pala yun mga kawalay. Daming humps mga kawalay, kaya ingat-ingat din sa mga humps na yan. O yan mga kawalay, oh, patubigan nila. Doon kanina mga kawalay may nakita nga tayong mga riders. Natin alam kung pupuntas talaga sila sa event na ito.
Itong kalsada na to mga kawalay ay ano yan, parang ngayon lang din po ako nakapunta rito mga kawalay. Tignan na lang natin kung ano yung mangyayari, kung naligaw pa tayo o talagang sakto yung nadaanan natin. Yun, humps na naman. Lakas yung agos mga kawalay. Kasing nga na ito mga kawalay. So ito nga mga kawalay, saktong lugar rin na puntahan natin.